Yan. Hi, how are you? Are you vlogging? Yes. How do you get inside? There's a gate. All right.
nagasunahan. Oo, Natangkina. nagsina na gano'n sa mga. Kung tayo babae, nagsina na lang ako. Pagpagod na kung hindi pala yung nag-barko na, makalap mo na lang sa babae na lang. Hello. Yeah. Preparing for the Christmas.